Good morning mga kanudbaki. May ano tayo ngayon, may libreng gupit. Magpapagupit tayo ngayon kasi libre daw. Pupunta tayo ngayon doon sa andyan lang siguro sa labas. Naghintay na sila or kabit pa sila ng nila. Tawag nito. Yung silungan para sa yung may magpapagupit. Tent nagkabit pa sila ng tent. So tara guys, puntahan natin doon, tingnan natin. Okay yan, tasa yung top 1? Opo, mataas pa po eh. Ayan. Mga bata dyan sa inyo, kahit babae, pwede. Tatlo kaming nagpapagupit guys, libreng gupit. Banda ko wala kami sa barangay. Pati ko wala si idol ko December pa ako nito. Itong December lang. Wala, nagpa-ano na ako, exam. Hindi, ano naman yun? Yung business na medical ka naman. Pwede naman yung pinasa mo. Yung asawa ko kabalik. Buti kumayan. Nakatira to mas kanan. Hindi na kaya naman, pataas pa sa Samaw. Ay, mas. Masahod ka, di ka naman. May sakit ka naman Kakasakit din yun. Renta. Yung walang kasap. Parang may bahay lang na. Parang may bahay. Diba may embaret dyan? Akala ba kayo nagpipit eh? Ay, hindi ako nasakit dyan. Embaret. Oo. Wala yung mga yung isang dalawang grupo na kasi kami. Yung kabila yung nagpipit dito dati sa... Yung nakaraan yung unang-una ko yung masala. Alam mo yung style. Motor patin dyan, no? No. Tapos sabi niya kaya tayo Pwede rin naman. For mo, kaso hindi yung pinsan mo, PJ, pwede yun. Kasi ganun lang ibigay sa kanya. Paano yung pinsan mo? yung ganun na lang, madali rin naman. Kasi yung ganun na lang sa interpretation. Ito yung auto universal. Ma'am. Pero yung kasama na yun. Yung ilan yung tapos yung feedback. Kung sabi yung Feedback na. Hindi ako nilito na kung Pagpipit ka kayo. oo, malaki yung sa akin. ay family, na, okay mo. Hindi ako makatawag. Ayun muna na, so si Ma'am. Ginagawa ba yata si Ate Marlene? Ito siya ba yan? Next. Si Ate Marlene, Ito
may Uy. ginagawa pa eh. Ay, ate na si... Ate Marlene, si Ate Marlene. O, sige daw muna. Alis ka lang, Dodo. Dudo lang. Hati lang po. O, bawasan ko na ito. Sa tanong po mo. Piraso lang naman sa akin. Pang-araw ka ay doon? Nasawa mo kasi po. Ha? Pang-araw. Ayaw mo na pang-gabi ah. Napunta ka na sa bahay. Kusina yun. Next. Ikaw, pakilang ka. Bago yan. Ano mo? Bawo, sundan mo na lang. Marinis ka nyo na lang. Ganun pa rin. Basta ako ano maganda. Sige, sige po. Hindi mo matatawag. Ito lang, mahaba din naman yan. Ito. Salut sa katoy, Alex. Alex. Sige, sige, sige. Tawagin. Okay. Bago balik ka. Bago balik ka. Pagkalak na araw. Alam yan. Alam ko, pinabay mo dito sa mga alaga. Ako ni Richard, hindi na pumasok eh. Nagbabasa ka. Ako ni Richard, hindi na pumapasok. Wala, pumapasok yung anak ko yung dalawa. Pumapasok yun, wala akala ko. Okay. Oh, next. Tapos na. Ano guys, tapos na ako. Ano to? Paano lang? Dito lang ako. Oo, tapos. Pwede yun dito. Ano pa? You can actually. Ayan guys, katatapos ko lang maglaba guys. Oh, ayan mga sinampay ko at nagpapagupit ako. Dito po ako nakatira guys, sa loob na yan. Ayan. Diyan po ako nakatira. Yan yung motor ko. Ayan. Diyan po ako nakatira mga kadunmaki alias Waray. Ayan. Dito po ito sa Nubaliches, Doña Rosario, Agoncillo Street. Ang mga ano lang, street ano, galagalan. Gupete. Kabilang natin yung dalawa eh. Ngayon, apat. Doon sila, apaw doon. Hello, baby! Magpagupit ka na, boss.
Wow, bait ah. Pagupit ka, be. Pagupit ka. Pagupit ka na doon, oh. And guys, may karinderya ni Ate Bebe. Dito na kayo bumili, ha. Mga guys, ayan. O, bilhin na kayo rito, guys. Dito na kayo bumili, oh. Ayan, si Ate Bebe, yung may-ari ng karinderya. Tapos na. Oh. Hindi mo nakita, gwapo na, oh. Gwapo na. Ayan. Oh. Kayo dyan, ayaw yung mga pagupit? Pagupit na kayo. Ayan, guys. Si Ninita at si Bibi Cute. Yun, boss, nag-vlog-vlog ka na din? Yes. Vlogger yan. Grabe ka, boss, ha? Vlogger ka na pala ngayon. Ang vlogger na ako, baka sakaling dito na tayo yumaman. Wala tayong swerte sa pagkasikyo. Dito tayo sa vlogger, baka yumaman na tayo rito. Oo, ang kahalaga. Opo. Lando, pakalbo ka na. Kaya bilibili na ito, no? Yata ko sa ating Ha? Pakalbo ka na. May libreng kalbo. Yaman ah. Bye-bye! Bye. Bye-bye. Ayan guys, nagbabay na. Bye-bye mga kanun Maki alias Waray.